So, i-check natin if gaming headsets like this is okay for an ESL or Just see those sleigh bells jingling, ring, jingle, jingling. I'm on to lovely weather for a sleigh ride together. Hey guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-unbox tayo ng this is the HG12 gaming headset solar panel. So, a little background muna guys. I've applied for an ESL company and then ayun, specifically ACADSO. And the first interview ko is di muna ako gumamit ng headset since hindi naman uso yung gaming headset dito and walang nag-headset dito sa bahay. So, wala akong mapaghiraman. So, nag-ask ako kung ano ba yung pinakamagandang headset for an ESL teacher and obviously, hindi ito because this is the asan dito? Oh my gosh, mali. Tama, ayan. HG12 gaming headset solar. So, kakabili ko lang siya after ng school ko and then nabili ko siya sa ECPC tapat lang ng SM Fairview. Ayun, so thank you sa friend ko na nag-introduce sa akin doon and then una kong nabili na non-noise cancelling headset. Since alam naman natin na noise cancelling headset is required for an ESL teaching company. So, tignan natin yung specs niya. So, by the way guys, nabili ko pala ito for 780 pesos. Ayan. Medyo nagkamali lang ako kasi dapat hindi gaming headset yung binili ko for ESL. Since ito lang yung nakita kong noise cancelling. Ayan. So, basahin na natin yung features. Itatest natin of okay ba to? Ano ba yung mga nag-experience ko? So, let us open it right now. And before opening it, basahin na natin ang nandito. It is a FANTECH brand. Ayan. Specs neto is 50mm driver unit. Ayan. Sorry guys, pero hindi po ako, disclaimer lang pala muna before anything else, is hindi po ako professional tech tawag dito. Diyos ko. Tech reviewer. Yon. May word ba na ganyan? So, ayun. Hindi ako professional tech reviewer. So, wala talaga akong alam sa mga tech. Pero, I'm just sharing my own experiences if okay ba yung mga gaming headsets for online English teaching. Ayan. So, built in RGB light. Ayan. Nag-light pala daw siya. Ultra lightweight design. Extended durability cord. Yan. Durable daw yung cord. Volume control and especially the noise cancelling microphone. Ayan. Nicole. So, I will open this one. Ayan. So, sana maging okay siya. So, ayan. Paano ba ito buksan? So, ayan. Tatanggalin pala muna ito. Wow! So guys, sorry ito experiment ko lang kung okay lang ba yung gaming headset for ESL teaching. Ayan. Ayan, is charan! Ay, ang laki niya. Shucks, safe lang. Ito. Ang laki niya, te. Ayan. Ito siya. Ito yung tsura niya. So, this is noise cancelling, which is so important for me. Lalo na, pag nagtuturo ka, salita ka ng salita, ayaw mo naman na may tumutunog na tilaok, na ganyan. Ayaw mo naman ng may ganong eksena, di ba, habang nagtuturo ka ng bata. So, ito yung pinaka-important. And let's try this. Ayan. Sobrang malaki ba siya? Or sakto lang? Ayan. Sobrang gaming na gaming yung peg niya. Yun. Meron siyang extendable something. Sorry, hindi ako mag-tech review. Sorry, don't bash me. Experience mo. Remember, this is not a review. This is just experiment ko lang. And then, ayan. This is, tawag dito, USB cable, the headset cable, and the microphone cable. So, ang concern ko lang dito, nung tinesting ko siya doon sa store, sabi ko, yung laptop ko kasi na ginagamit ko for teaching is isa lang yung, ang tawag dito, yung socket niya for both headset and earphone. So, applicable lang siya na gumamit yung earphone na iisa lang yung connector. So, kailangan ko lang daw ng splitter dito. And ayan, in-explain din pala sa akin nung seller doon
na ito is for lights only, para daw lumitaw yung light nito. Ang ganda nito nung trinay ko doon, na nag-light siya, paiba-iba yung color. And then, sobrang aesthetic for gaming talaga. Ewan ko na kung papasa ba siya for ESL teaching. And later, is magtuturo ako, and then I will make a review kung okay ba siya. And then, next is itong headset. Ayan. And this is the microphone. So, inas ko kasi, sa PC ko kasi siya tinanay dun sa store. So, inas ko if pwede ba siya sa laptop. Sa laptop na isa lang yung port niya. And then, sabi naman sa akin nung lalaki, kailangan ko na bumili ng splitter. So, ayun, sobrang hassle lang niya, lalo na 700 something to, is perfect lang siya sa PC or dalawang ganyan. Kasi, trinay ko muna din siya sa phone ko doon. Nag-testing ako. For example, itong phone ko, is, ayan, kukonect natin siya. Since isa lang naman yung connector sa phone, natry ko siya sa headset. Mali. Sobrang ganda nung sound niya, as in, para kang nakaganon sa'yo. The best. So, let us try na sa recording. So, ayan, punta lang muna tayo sa record ko. Mag-record muna tayo ng voice. Hello? Hello? Hi? Hello? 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 So, ayun, ang problema ko is kailangan, if nakasaksak ito, ayan, for example, ito, nakasaksak ito for microphone, for headset use lang siya. If ito lang yung nakasaksak, for microphone use lang siya. So, ang disadvantage nito is kailangan meron ka talagang splitter if gumagamit ka ng isang jack lang. Tulad nito, ayan, isang jack lang. Kailangan mo ng splitter so that magamit mo siya ng both. Kasi, if ito ginamit mo, for example, ito, saksak natin itong for microphone. And then, makinig tayo ng music. Ang mangyayari is wala ka mapapakinggan if ito lang. Yun lang siguro yung downside niya. Feeling ko hindi naman siya downside kasi PC naman madalas yung mga gamer, sa laptop lang talaga kailangan ng splitter, kailangan yung may dalawang port ka. So, ilang naman, overall, itatry ko pa ulit siya. Sobrang ganda ng sound niya. Check yung voice niya, if ito lang yung ginamit, siguro, para lang siyang earphone. The best is, it cancels the noise. Ayan. Hindi siya yung ganun ka recording. Do not expect na pang recording mismo yung voice. And then, ano pa ba? Yun, sobrang authentic niya. If, try natin mamaya siya sa laptop. Ang ganda ng color niya. The best. And then, overall is, okay naman siya for ESL teaching. Sobrang okay. Problem lang dito is, ayun nga, yung connector niya na especially for me, laptop user, but for PC user ka, walang problema to. Okay siya for ESL teaching. So, ayan, gagamitin ko siya later, and then I'll tell to you my thoughts about it. Hi! So, ayan guys, nagka-class na ako ngayon, and then, yung voice na maririnig nyo is galing sa mic na to. Kayo na lang mag-judge kung maganda. But I can say dito sa sound dito is sobrang ganda. Hindi lang siya for gaming, but okay na okay din siya for ESL teaching. Masyado lang siyang bulky, pero hindi siya mabigat. Ang tagal ko na rin nagdi-discuss kanina, halos ilang hours na din. And sobrang ganda lang ng structure nung headset, hindi siya mabigat, hindi siya masakit sa ulo, and then malambot siya dito. Sobrang lambot niya. Comfortable siya, sobra. And then, ayun, kayo na lang mag-judge talaga sa voice, kasi yung voice na to is nire-record ko from here. So, ayan, sana magustuhan niyo tong vlog na to. And overall is sobrang okay pala neto for ESL teaching. Sobrang okay din siya also for gaming and also for vlogging, lahat na. Almost ano lang siya, 700 to 800 lang talagang range ng price niya. Sobrang sulit and I can use this everyday. Kailangan mo lang talaga ng splitter na tinatawag ko for laptop users only na, or isang jack lang yung ginagamit nila. And guys, later ipapakita ko na lang yung naka-open, nakasaksak yung USB cable niya. And sobrang authentic niya, sobrang authentic niyang tignan na nag-iilaw, nag-iiba-iba yung color, and later ipapakita ko siya. Hi guys! So, ito pala yung itsura niya if nakasaksak yung USB cable. Ayan. Sobrang authentic. Hindi ko po talaga magdilim
para ma-appreciate kung gaano kaganda to. Yan. Iba-iba yung color niya. May green, may blue, may yellow, may pink. So perfect siya. Hindi ko lang siya ma-on habang nagtuturo ako because, yun nga, madidistract yung student. So, authentic niya. Sobrang ganda talaga. Yan. So, kudos to FANTECH. Yan. So, that is for today's video, guys. Hope you enjoyed this video. Thank you for watching. Bye! Missing someone